Good morning, good morning. Andito kami ngayon para gawin na ring makina ng roller. Ako po'y bumabati sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga subscriber. Good morning po. Bali, itong gagawin namin ngayon, itong roller na ito, at magkakabit kami ng makina. Sipag at tiyaga lang, guys. Para po sa mga nakapanood ng aking video, lagi ko po sinasabi, mag-PM lang kayo sa akin. O, ayan, aking live review site. Grabe ang lamig, lamig.